Hi everyone, Judy here. Welcome to my channel. So today in this video, I will not be sharing Bisaya words and phrases but tips for those with OFW husband or wife. So these are the tips that I collected based on my experience. If your husband or wife is an OFW, it's not gonna be forever that they are gonna be working abroad. So in this episode, I will speak in Filipino, in Tagalog, so that I can relate to a lot of Filipinos out there. So I will, for those who cannot understand, you can check the subtitle. Just click the subtitle icon there so that you will understand what I'm saying in Filipino. Okay. So sa mga kababayan ko po na merong asawa o partner na nasa abroad. So ito po yung mga tips na pwede kong ipamahagi sa inyo. Yung husband ko po is nasa abroad po siya nagtatrabaho. Land-based po siya. Just sa background po, no, matagal na pong OFW yung husband ko. So I think nasa 15 siguro 13 years na po siyang isang OFW. For a while nagsama po kami ng ilang taon doon sa bansa na yon. Mas mainam po na dito kami. Tapos yung values din kasi ng mga bata, iba kasi yung talagang Filipino values yung sinusunod nila. Tapos yung nakikita nila araw-araw. Okay, so yung tips ko unang-una sa mga asawa, while nasa bahay po kayo, mag-isip po kayo ng pwede nyong pagkakakitaan. Pwede kayong mag-online selling o kaya mag-virtual assistant. So, pwede po kayong nasa online kahit nasa bahay lang po kayo. Like ako po, nasa YouTube po ako. At the same time, meron din ba akong maliliit, sobrang liit lang negosyo. Maliit na negosyo like yung tubig. Kumbaga nagbabuy and sell ako ng tubig. So each bottle noon 10 pesos yun. Tapos maganda kasi yung tubig kasi parang basic commodity siya eh. So yung mga tao talaga bibili. So nagpapaload din po ako. Konti lang naman yung yung kita ko doon, pero at least meron siya araw-araw. O, hindi naman gaanong karami kasi inside the compound lang po kami. Maliit lang. So pero pag nasa magandang location po kayo, naku, magandang kita po yung tubig, tapos yung load. O kaya magsari-sari store po kayo o online selling. Okay? Okay, hindi lang po tayo pwedeng aasa lang dun sa allowance o kaya remittance ng husband natin o kaya ng mga misis natin. Okay? Tapos, pangalawa, budgeting. Kasi kadalasang away ng mga mag-asawa o kaya yung mag-partner is yung budget, kung saan napupunta po yung pera. Like ako, nagsistruggle talaga ako araw-araw sa budgeting. So yung tip ko doon sa budgeting, gumawa po kayo ng listahan, gumawa kayo ng spreadsheet, kaya sa Excel, kung magaling kayo sa Excel, pwede kayong yung regular lang, papel tsaka ballpen. Basta i-record nyo lang po lahat ng expenses ninyo. Araw-araw po yon. Kada araw i-record nyo yon. Nagba-budget kayo. So yung budgeting, yung budget po napaka-importante kasi kung hihingan ka ng for example, kung nag-argue kayo ng husband mo o nag-aaway kayo, sana punta yung perang ganito. At least meron kayong Biblia na ipapakita sa kanya, yung pera napunta dito sa school, napunta dito sa pagkain ng mga anak mo, o napunta sa medicine, yun, para klarong-klaro. So at least mas meron kayong basis ng budgeting ninyo at the end of the month na, malaki pala ditong expenses, pwede nating babaan to, magkakatayo dito. Tapos makikita nyo rin kung magkano talaga yung kailangan yung pera for the whole month. Okay? Tapos makikita nyo rin kung saan kayo magka-cut ng budget. So, in that way, hindi kayo mag-aaway lang dahil lang sa pera. Kasi alam mo kung saan napupunta po yung pera ninyo. Okay? Tapos yung budget kasi, maganda din po na i-include niyo yung mga kids ninyo. Kasi mas magandang nakikita nila, yung budget pala natin ganito lang. Hindi tayo pwedeng manghingi kay nanay, kay tatay, kasi ganito lang pala talaga yung pera natin. Okay? Tapos malalaman din nila, pag nakita nila magkano yung budget nyo sa ilaw, sa tubig, para maging din sila, aware din sila na kailangan magtipid.
While vacant po kayo, kung meron kayong maraming oras na bakante, manood or makinig ng mga personal development ng mga talks o mga seminar. For example, financial literacy, yung marirecommend ko kay Sir Marvin Germo, kina Sir Carl D. Tapos marami pa, i-search niyo lang po sila sa YouTube. Tapos yung mga TED Talks, yon, nakikinig din po ako doon. Kumaga, marami kayong natutunan sa mga for personal development ninyo, financial literacy na rin. Kung hindi kayo magaling na magdala ng pera, mag-search po kayo kung paano dalhin yung pera, paano mag-budget, ano yung posibleng investment na pwede nyong paglagyan ng extra money ninyo para tutubo siya. Third tip ko sa inyo guys, tip number 5, try nyo pong maging, yung sa akin kasi nag-start ako ng minimalism for about, siguro magwa 1 year na this year, nagpa-practice ng maging minimalist. Like ako, nung una, bili lang ako ng bili. Kumbaga, nagko-collect ako ng kung ano-anong kino-collect ko, relo, bag, shoes. Hindi ko naman lahat yun nasusuot kasi nandito lang naman ako sa bahay. So, yung ginawa ko, binenta ko yung mga shoes ko, yung ibang bags ko, yung iba dinonate ko, pinamigay ko din sa mga kaibigan ko. So, hanggang sa ang natira, konti na lang. Yun talagang gusto kong gamitin araw-araw. Yun, yung mga shoes na hindi na talaga kasya sa akin, bigay ko na, kumbaga i-let go mo na yun. Tapos, makikita mo yung benefit ng minimalism. Guys, I also have a video on that. Meron akong video ng minimalism, tapos ano yung benefits niya. So, kung stress kayo sa mga laruan ng mga anak nyo, stress kayo sa bahay, hindi nyo alam kung bakit stress kayo. So, try nyo po yung minimalism kasi maganda yung naidudulot sa akin. So, marami pong videos about minimalism. Try nyo pong makinig o kaya magbasa ano yung minimalism. So, for a start, meron akong video dito about minimalism. So, check nyo lang po yon. Hindi po lahat ng OFW maswerte sa labas. Marami po sa kanilang naghihirap po sa labas. So, like kagaya ko po, siguro I will consider myself na maswerte kami. Pero nung una, naghirap din po kami. Hindi po madali yung buhay namin nung nagsa-start up kami. Isang room lang po kami, 3 kami sa isang room, hinati lang namin yung isang kwarto. Tapos hindi kami kumbaga hindi kami makagala kasi wala talagang pera. Nagtitipid talaga kami doon. Tapos nagbuntis ako, yung husband ko hindi pa talaga stable yung job niya, tapos may mga utang pa kami. So hindi madali pag lumabas ka ng bansa po. Okay? So pagsabihan niyo yung family niyo na hindi porket nasa labas, nasa abroad, marami ng pera, pwede niyo nang utangan tapos kalimutan na yung utang. So si-save kayo para sa future ninyo, kailangan din yung pera. I-educate mo din sila na hindi porket OFW yung husband mo, pwede nang hingi, gastos dito, gastos doon. Kasi kung iisipin nyo guys, pinaghirapan yan doon sa labas ng bansa natin. Hindi madaling maging OFW. Planuhin nyo na yung gusto nyong mangyari 10 years from now. I-visualize nyo na yon. Pag-isipan nyo po yun, kumbaga mag-brainstorm kayo, ano yung gusto nyo. Next, in financial literacy po. Yung nga sabi ko, sa mga extra time nyo, kumbaga you educate yourself at the same, kung na-educate nyo yung sarili nyo, mag-share mo yan sa partner nyo para the same viewpoint kayo, the same book kayo, magkakaintindihan kayo about money. Okay? Kasi karamihan ng mga Filipino hindi marunong magdala ng pera. Count me in. ganyan din ako noon na hindi talaga ako marunong mag-budget, hindi ko makontrol yung sarili ko sa gumastos, ganyan. You educate yourself sa financial side, at the same time, kung ano yung natutunan mo, i-educate mo din yung partner mo para the same book po kayo, magkakaintindihan kayo ng partner mo. Okay, when it comes to money. Tapos yung sa financial goals ninyong dalawa. Okay, that's tip number 10. Kung meron po kayong credit card, mag-ingat po kayo sa credit card. Behavioral po kasi yung credit card eh. Kasi madali lang siyang i-swipe.
alalahanin niyo po, pag hindi po ninyo nabayaran ng buo yung kumbaga yung due ninyo, meron po yang finance charge, o kung late po kayo nagbayad, meron din po yung late charge. So dalawang charges po yon. Kaya ako pagkadating ng bill, binabayaran ko yan agad. So bakit ako gumagamit ng credit card? This is also for emergency purposes. Baka may magka-hospital sa family ko, at tapos usually 4 points po yung credit card na ginagamit ko. Kumbaga meron akong cashback na makukuha from the company. Usually kinukuha ko yung mga SM gift voucher nila pag naka-reach na po ako ng certain points. So usually pag nakaabot ako ng 40,000 points, kinukuha ko yun, equivalent to 2,000 SM gift voucher na yon. So pang grocery ko na yon, 2,000. Though iniipon ko po yung points bago ako makakuha ng 2,000. At least meron akong nakukuhang something by using my credit card. Okay? Tapos dapat guys, maganda yung status ng credit, kumbaga yung credit standing mo, para makapag-offer yung bank sa'yo ng mga 0% interest for 6 months, 3 to 6 months, ganon. So mas madaling kausapin yung bangko pag maganda yung credit standing ninyo. Okay? Tip number 11 ko din sa inyo guys ha. Involve nyo talaga yung mga kids. Tapos wag nyo silang hayaan na maging maluho. It comes from you kasi yung mga bata kasi nakikita nila yan kung anong ginagawa ng mga magulang nila, nakikita nila yan, tapos sinusunod nila. Kahit anong sabi mo niyan later on guys, na wag ganito, wag ganyan, mas effective kasi sa kanila pag pinapakita mo. Tapos hindi kailangan maraming bagay, maraming material para maging masaya. Maraming ways na maging masaya. So, hindi galing sa bagay yung happiness. So, yun yung i-explain mo din sa kanila guys para mas maintindihan nila yun. So, yung mga anak ko ngayon guys, bihira silang naghihingi sa akin ng pera. Tapos pag nasa mall kami, sinasabihan ko na sila na marami na kayong toys sa bahay. So wag nyo nang dagdagan unless i-donate nyo yung iba. Tapos naiintindihan nila yon kasi pinapakita ko sa kanila na pagkatapos mong bumili, ilang oras lang wala na, hindi mo na magugustuhan yan, hindi na nila gusto yon. So what will happen? Nagiging clutter siya sa bahay. Tapos yun nga, yung clutter mo, money yon, pera yon, pinaghirapan ng tatay nyo yun, ipapasok ko doon sa kanila na lahat ng binibili natin sa bahay, iisipin natin na si tatay, pinaghirapan niya ng ilang oras na walang tulog si tatay. Pag bumili sila, aware sila, iniisip na nila na ang trabaho ni tatay nakataya doon. Kumbaga si tatay ang nakataya kung magsasayang sila ng pera. Okay, so yun yung ginagawa ko sa kanila. Kaya hindi na sila nanghingi masyado. Kumbaga, usually may bagong laruan sila, usually during Christmas o kaya birthday, yun lang. Alam na nila pag pupunta kami sa mall, yun lang, gala lang, minsan lang talaga kami bumili. Okay? Kung ano yung natutunan mo dun sa financial literacy, ituro nyo rin sa mga anak ninyo. Okay? So kung paano humawak ng pera. Ang daming advices dyan sa YouTube guys. Tingin kayo, unahin nyo si Marvin Germo, sila Carl D, kung gusto nyo sa real estate, si Sir Carl D. Marami yan sila. So, check nyo lang yung YouTube guys, yung mga financial gurus natin dyan, na mga Pilipino, magagaling po silang magturo. So, check nyo din si Sir Vince, no? Si Sir Vince, ano nga ba yung website ni Sir Vince? Lagay ko na lang somewhere. Marami siyang talks about yung MP2 ng pag-ibig, tapos yung sa SSS, meron din doon. Check nyo din yung mga ganong klaseng investment guys. Okay, so yung mga tips kong pwedeng ibahagi sa inyo sa ngayon, sa mga misis natin tsaka mister na naiwan dito sa Pilipinas, para po ma-inspire po kayo after ilang years po na pinag-ipunan namin ng mister ko, tapos may mga leverage din kaming ginawa. Ito na po yung katas ng OFW, para makita nyo lang, para ma-inspire po kayo. Hindi po ito sa hindi po ito sa kumbaga naghambog ba
Ano ba yung nagambog sa Tagalog, oy? So, ito po yan para ma-inspire po kayo. Ito yung pinaghirapan namin ng ilang taon plus yung financial leverage na ginamit namin, financial literacy na ginamit din namin. Okay, ito po yun guys. Sana mag-enjoy po kayo. At pag nagustuhan niyo itong video na to, paki-like po itong video, subscribe din po. Nakakatulong po kayo sa akin. Okay, maraming salamat. Bye-bye po. See you next time.